Diba, Cristo? Ano? Cristo yan. Ano? Carnimuro. Hindi ako. Pato lang mo dyan. Sigalo na PNP ang ano. Hindi lang siya papatok. Props lang yan. Bobby! Ito lang pamalo. Eh, Carlo pala ito. Teka. Awal siya. Oh, si Dao. Si Darion. Asing ka mo. Sige. Diba? Yasok eh. Wala. Oh, si Epi daw, Cristo. Hindi tatapat mo naman dito na konti-konti. Ako na ba? Oh, si Epi raw, si JC. Wala namin. Sabihin mo, sino? At pumukpok ang ulo. At tumapal ang ulo. Yaman pinapalupok. Sa hari ka na mga ulo. Bakit di ka magbilagro? Tingin mga padre, halika. Ano? Mga santos, mga propeta. Mesiyas daw siya. Hari ang pakilala. Sabang pakilala. Nagpapalakad sa mga. Bumubuhay ng patay. Nagpapagaling ng may sakit. Nagpapatilag ng bulag. Ako'y malaking kalabas na ngalan. Ako'y yaling nagbabantog. Kahit anak ng Diyos. Bakit tasin sa kalooban? Lakas mo. At siya rin daw ay madalas. Nasa laot naglalakad. Ulan. Unos. At hangin malakas. Kapag kanya raw kinakausap. Agad-agad lumilipas. Jesus, di na magtatagal ang buhay mo dito sa lupa. At mapapayapa na ang buhay mo dahil sa mali mong pangangaral. Iba sa aral at sulit. At sa muling aral ni Si Ascorn. yan daw ay pawang is. At ang ligo-ligo nitong isip. Ito mo yung kawayan. Marami Bakay. ang kanyang taong pinangaralan. Naniniwala matibay. Dito sa Tambulan. Hanggang doon sa Galilea bayan. Ang ina niya ay si Maria. Mga habit bultadera. Bultadera? Ang ama naman niya ay si Joseph. Masakit yan. Almagit patanda na. Ngunit ngayon patay na. Pagmasdan nyo. Pagmasdan nyo itong tao. Naibig maging bantog sa buong mundo. Nagsinambahan ng tatlo. Hari pa mga tayo. Hanggang doon sa Galileo. Ating tunghayan. Ano mo isang banal at anyo santo nagpapanggap anak ng Diyos. Hayan tinitunghayan. Tama na! Siya pala isang taong hamak lamang. At siya lang sinusunod ng mga taong mahinalo! Mayang bayan na papasok ng pangkalatang udyok ng pananalig sa Diyos. Mga kasama, tila ang haya may kulang pa. Ako na nalig! Nasaan ang sinasabing corona? Narito ang magbibigay pa sa akin. Yung corona si Timo. Naging pastor na si Hari. Kawayan. Na kagandahan. Ang corona tinig. Nagawa sa Alamuga. Kawayan. At puno ng tinig. Upang magmistolang kawawa ang nagpapanggap nating Hari. At sa pagtulo na sarili ng dugo. Dugo na nagmula sa sarili ng katawan. Ani mo yung pawis ng papakahirap. Mga kasama, sambahin na rin natin mahal. Ama ko! Ang panatag! Salata mo niyang pasakit! Ang alna ko! Mag-iilo masugat! Na
Subalit, ng korona ng tinig. Subalit, ang taliwas niyang pangangaral ay mananatili tinig sa ating puso't isipan. Ano sa tingin nyo ang nararapat? Ipamoy sa krus! Tama! Yan ang nararapat. Ang mga tao sa krus. Atin siyang ibalik sa tanggapan na mapanuri ko upang kanyang malaman na ang parusa ay kulang pa. pa naman ang Kristong niya. Mga Ginoo, ana't muli kayong naparin. Kagalang-galang na upo. Hiling namin kamatayan dito sa tao. Pinakita ko sa inyo, ang parusa ay ginamit ko. Pakinggan ko ang ninaing ng sambayanan. Sa atiran! Sa atiran! Ngunit tinihiling nyo, ang kamatayan dito sa tao. Eche, basta nyo. Alas panawalan naman nyo itong tao. Tingnan nyo yun. Hindi wala ko ang putong tao. Integrita! Sagradas na kulari. Reyes Bantal Paragmani Sacramente Every. Di sa Salvador. Wewanan! Pakatagyan na banay na sila. Ang kasunod naming tanan. Ilangan at piyali lamang. Na ang halos sinisigaw. Ipako sa krus ang bagay sa patay. Atulan na kamamalayan. At kahit alupad namin. Ang mga Ginoo, labis na ang paguluang ito. Siya'y banal na tao. Banal! Sabi mo lang banal! Kundi ito! 5 minutes na patay Diyan ka niya walang soto! Anong aking narinig? Hari nyo, nakakapako ko. Ang kabalang-galang na hukom. Anong hari ang turing mo? Wala kaming hari dito, maliwanag. Kundi si Tiberias Julista at siyang hari lamang nasa nila-espiritan sa dituan. Ano ang pinamarangan na aming pong ginagalang. Kaya pagkasutuan ito, buhay mga dalaw! Konsyo, pag di mo ay natulan, kaya gusto ng kamatayan, aalitan ka namin. Pisumot ka pumulan. Oo, takaya atol. Dito sa taong dala nyo. Kaya na! Tatapwat labas ako sa dugo at buhay nitong tao. Si Kristo bago ang ulang prostitution. Hari ko nagiging atol ko. Iba ako pagkanda at dalawang pagkayan pa sa undong ng Golgotha. Kaya nagiging atol. Overacting! Overacting! Overacting, wala kang tulog yan. Wala kang tulog. Wow! Yes, hindi ako nakaita mo niya. Wala tubig, kaya madel. Loko po na. Arman! Si Solo, walang pakialam. Basta siya, naggaganto. Okay, 12 lang. Baka siya bigyan sa mukha. Wala mo!